Magandang araw po sa inyong lahat and welcome to my channel, The Late Grower. Ang topic po natin sa video ito ay ang halamang serpentina. Okay, ito po ang serpentina at napakaraming naging balita na magandang dulot nitong halaman na ito sa katawan ng tao. Lalong-lalo na nakakatulong daw ito sa pagpapagaling ng iba't ibang klase ng karamdaman. Nangunguna na dyan ang diabetes. Now, hindi po natin pag-uusapan yung kanyang medicinal values kasi wala po yun sa aking expertise. Instead, ang pag-uusapan natin ay kung paano ba makikilala ang halamang serpentina at kung paano siya palalakihin. Okay, so unang-una po, titingnan natin yung physical characteristics ng halamang serpentina. Umpisa sa dahon. Ang dahon po niya ay pahaba, kagaya ng nakikita nyo ngayon. At ang kulay ng dahon niya ay matingkad na kulay green. Para siyang merong clear coating. No? Lalo na po yung mga bagong sibol. Ayan. At yung kanyang linya sa dahon ay buhay na buhay. Okay, ang pangalawang physical characteristic po niya ay yung katawan ng kanyang puno, pati na yung kanyang sanga ay kwadrado. Okay, pag hinawakan nyo siya, mararamdaman nyo na meron siyang apat na kanto. So, para natin ikumpara sa 2x2, ano po? So, kwadrado siya at may mga kanto pag hinawakan nyo siya. Okay, so yan po ang pangalawang karakteristik. Ang pangatlo naman ay pag nilasahan mo ang dahon. So ito yung sinasabi na isa sa pinaka main characteristic ng halamang serpentina, ang lasa ng kanyang dahon. So sa akin po, tumikim lang ako ng kapiraso nito, yung dulo lang, at napakapait ng lasa ng kanyang dahon. Sinasabi ng iba na 10 beses na mas mapait daw sa ampalaya. Sa akin po, kung ikukumpara ko, maiahawi ko siya sa lasa ng apdo. Ano po, yung bile na tinatawag. So, yung pait niya, naglilinger, naiiwan hanggang sa lalamunan, hindi lang sa dila. So, talagang mapait ang halamang serpentina, yung kanyang dahon. So paano ba magtanim ng halamang serpentina? Actually, marami pong nabibiling serpentina sa mga garden centers. Importante lang na makilala nyo muna yung halaman bago kayo bumili para sigurado na talagang serpentina yung inyong mabibili. Ngayon, bago din kayo bumili, mas maganda po kung mayroong bakante kayong lote dyan or sa paligid ninyo na tumingin-tingin muna at baka mayroong nakatanim na serpentina. Ito po kasi ay parang damo. No? Basta na lang ito tumutubo. At malakas ang serpentina, kaya niya makipag-compete sa ibang halaman. So para nga po siyang damo, basta na lang siya tumutubo. Now, pag nakabili ka na, mas maganda na sa lupa siya itanim para maging mas mabilis ang kanyang paglaki. Pwede rin siyang itanim sa paso, kagaya nitong aking serpentina na ngayon ay nasa paso. Galing ito sa maliit na baso at nung kanyang lumalaki na ay inilipat ko na sa pasong ito. Siguro after a few months, mga 2 months, 3 months, lilipat ko na siya sa mas malaki. Lumalaki po daw ito ng hanggang 1 metro. So at marami siya magiging sanga na parang bushy ang type niya. Ngayon, paano ba paramihin ang halamang serpentina? Ang serpentina po ay pwedeng paramihin sa pamamagitan ng cuttings. So puputol ka lang ng sanga niya at tapos ay pwede mo na siyang itanim. Papakita ko po sa inyo kung paano ang pagputol, ang pagkuha ng kanyang cuttings. So ito po, ginupit ko na ang sanga dito sa portion na ito at ito na itsura ng sanga pagkatapos kong tanggalin ang kanyang mga dahon. Mag-iwan lang ng dalawang ginupit na dahon. Kung napansin nyo, mahaba ang dahon nito kanina, so ginupit ko lang siya. Kailangan niya kasi ng kaunting dahon na matitira pa. Okay, so tapos ito po ay itutusok lang natin sa baso. Ang dapat ang pagkuha ng cutting ay mag-iiwan tayo ng node kung saan pwede tumubo ang ugat, kagaya po dito sa lugar na ito. Okay, so yan po ibabaon natin. Kung maaari, 2 node ang ating ibabaon hanggang dito sa lugar na ito para mas malaki ang tsansa na siya ay mag-uugat. So sa akin po, tinutusok ko lang ito sa baso, kagaya niyan. Okay,
At after a few days po, ito na ang resulta. Ito po, kinuha ko tong cuttings na to 4 days ago. At ngayon, kung nakikita nyo, meron ng tumutubo na maliit na dahon sa kanyang mga nodes sa itaas. Okay, kinuha ko ang cutting na ito dito sa tuktok ng serpentina kasi masyado na siyang tumatangkad. So pinutol ko siya para ma-encourage ang mga laterals niya na magsilaki pa. Okay, at ngayon ay tumutubo na siya. So ang serpentina ay pwede nating paramihin sa pamamagitan ng cuttings. Okay, so hindi na po natin kailangan na maghintay na siya ay mamulaklak at magkaroon ng mga buto. Pero pwede rin po sa buto. Sabi ko nga, mabilis lang tumubo ang serpentina. Now, sa klase naman ng lupa na dapat pagtaniman, hindi po mapili ang serpentina. Kahit direkta po sa lupa, itanim nyo siya ay mabubuhay. Ngayon, pag nasa paso naman, dapat ay magkaroon tayo ng compost para merong sustansya na makakain ang halaman. Okay? So yan lamang po ang mga dapat nating malaman sa halamang serpentina, yung kanyang itsura at kung paano siya patutubuin, paano siya palalakihin at paano siya pararamihin. Maraming salamat po sa panonood and see you in my next videos. Bye-bye!